Let's balls! Okay. Starting June 1, okay, starting June 1, 2018. Susulat ko lang po para hindi tayo magkaligawan. June 1, 2018, ha, sa lahat ho ng bibili ng aking manuals, okay, manuals, marami akong manuals, okay, makikita ho niyan, pinapublish ho dito sa chat, makikita nyo sa banda rito, eh yan, okay, pinapublish yung mga manuals ko. So pag bumili ho kayo ng manual na cash, meron ho kayong libreng t-shirt. Ang ganda, ano po? Gawa ho yan ni Tata Almosa. Okay? It's siya po si Tata Almosa, siya ho yung nasa Tacloban. Okay? Na branch ko. May branch na po tayo sa Tacloban. Kaya ho yung mga nasa Tacloban, pwede na ho kayong pumunta doon. Ang topic ko is, sinabi ko na sa inyo kanina, yung tungkol ho sa ginawang katarantaduhan, kalapastanganan. Ayan. Galit ako. Yes, galit ako. Yung mga taga BIR ho, gumawa ng issue. Ito naman, pinablish nila sa kanilang magandang BIR website. Sabi nila, nung October 2011, si Emelino T. Maestro daw ay tax evader. Uy, thank you ah, bossing. Thank you. Dahil nag-file daw ako ng tentative return. Punyeta, tentative na nga sinabi ko eh. Ibig sabihin ng tentative, tentative. Nag-issue na nga si BIR Commissioner Kim Hinares eh. Panahon to ni Kim Hinares eh. Sinabi na nga niya ang tentative. Yung figure doon ay hindi totoo. O di pa, paano mo ako kakasuhan ng tax evasion? Sinabi ko na nga, yung aking figure ay hindi totoo. Kinasuhan mo pa rin ako. Ano meron kang feeling? Okay. Nung May, ayan. May. 24, 2018. Ang Court of Tax Appeals, dinismiss po yung kaso ko. Explain ko sa inyo, ano yung reason sa pag-dismiss ng kaso para ho matutunan din po ninyo yung gagawin. Okay? Para yung sa mga meron hong tax evasion cases, eh hindi ho magtuloy-tuloy ho yung tax evasion cases nyo. Kasi mas maganda kung dali na nga nila sa Court of Tax Appeal yung kaso eh. Okay? Paano, sir? Ang pinanlabang ko lang isang letter, yung ginamit ng lawyer ko. At bago namang ginamit ito ng lawyer ko, alam ko na mangyayari. So nag-file ho ako ng motion. Wala ho akong lawyer nito ah, ako lang. Motion for speedy resolution. Sir, anong ibig sabihin niyan pag nagpa-file ka? Kahit sa administrative level o nagpo-protest ka, ginagawa ko 'yan eh. Kasi it is your constitutional right. Ayan. Mas ito yung pinakamataas na ano, constitutional right. Sulat ko kasi minsan yung dila ko eh iba ho yung dating sa dinig nung ano yung kausap ko eh, katulad nyo, kausap kayo. Constitutional right, baka constipation ho yung naisulat. Dumating, 'di ba? Constitutional right, pinakamataas na right ng isang tao, isang Pilipino. Sabi, kailangang magkaroon ng mabilis na pagtatrial para maparusahan yung maparusahan at para hindi naman sa mata ng publiko yung tao na ina-accused. Accused pa lang kasi. Accused. Ay mawala ng bigat na dinadala. Sabi nga ng Court of Tax Appeals, pwede po niyo palang i-download criminal case number 0-661 Emelino T. Maestro versus People of the Philippines. Baliktad. People of the Philippines versus Emelino T. Maestro. Sa Court of Tax Appeal ho yan. Ayan, CTA. Sir, yan ho yung pinanalo ko.
isang letter lang. Motion for speedy resolution. Sinasabi ho kasi doon, dapat ho within 3 years. Okay? Within 3 years, dapat itong mga government officials na ito ay makasuhan na ako sa Court of Tax Appeals. Ah, oo, tama, Court of Tax Appeals. Eh, October ho, ipinile 2011 ni Kim Hinares yung kaso ko. Hena, ito nga. Mali-mali spelling ko kay Hinares eh. Kasi, hinako tong si Hinares, oo. Tong si Hinares ay haras. Naharas ako kay Hinares. Okay. So, ipinal nila noong 2018 lang. February. Okay. Ilang taon nang lumabas? 7 years. Oh, almost 7 years. Ha? Almost. Eh, inaalaw lang ho sila ng rules and regulation ng 3 years. I-resolve yung case ko. Eh, 7 years ho yung lumagpas. So, kung ganyan po, may 4 years difference. Ang tawag na ho dyan ay, ang tawag ho ng mga abogado, sulat ho natin, in or denate. Delay. So, pag may inordinate delay po, immediately, without looking at the merit of the case, dismiss na siya. Since dinismiss na siya, atay na. Walang double jeopardy. O, diba? Walang double jeopardy mangyayari. So, hindi na pwedeng i-refile yung kaso ko. Kasi hindi nila na-resolve. So, maiiwasan natin yung tinatawag na double jeopardy. Ang ibig sabihin ho nun, dalawang beses kanilang i-charge, twice, two times na i-charge kanila ng the same case. Sa kaso ko ho, kakasuhan pa ba ako ng tax evasion? Hindi na po. Kasi na-dismiss na pa. So, yung paggawa ho ng motion for speedy resolution, kahit nagpo-protest ka ho, pwede nyo hong gawin. Ngayon, i-discuss ko yan sa Patreon natin. Alam nyo naman po, sinabi ko na ho sa last video ko, magkakaroon ho tayo ng patreon.com/EmelinoTMaestro. Punta ho kayo doon, magparehistro ho kayo. Okay? At tuloy pa rin ho yung pag-accept ko ng mga, kung gusto nyo mag-franchise, maging tax specialista, ayan, mag-enroll lang ho kayo at malaki ho ang opportunity sa taxation. I-discuss ko sa susunod kong video yung papaano mag-reduce ng tax mapping penalty. Kasi ho, tax harassment din ho yan. Nagbibigay ho ng harm, ha? Anger, at saka difficulty, financial difficulty sa mga taxpayer. Meron na ho tayong bagong produkto dyan. At yung mga bookkeepers, accountant, at consultant na nangangailangan ho ng konting kita, matutulungan ko ho kayo kasi ituturo ko ho ang technique para ho mapababa ho yung BIR penalty. At kayo namang mga taxpayer, hindi na kayo magsasara ng business. Okay, pag dumarating ang BIR, hindi na kayo magsasara kasi ako po ang kakampi nyo. Kakampihan ko kayo. Kasi kahit may kasalanan kayo, mayroon pa rin ho kayong karapatan sa ating batas. Ituturo ko ho yan at magkakaroon ho kayo ng hanap buhay. Win-win situation ho tayo, ang BIR. Magkolekta na lang ng tamang buwis at huwag makialam sa negosyo natin on a daily basis. Oh, so panoorin niyo susunod kong video, ha, para sa mga accountant, bookkeepers, consultants at sa mga naghahanap ng tax specialista. Kailangan niyong makita 'to. Oh, sige. Panoorin mo na, ha. Ngayon na, 'wag nang bukas, ngayon. May pagkakataon ka na. As for these packages. Okay?
Ganito kasi yan eh. Kapag bumili ka sa akin ng libro or na-i-train kita, ibebenta kita. Dito kita ibebenta sa tax mapping apps. Nakikita ba ninyo? Yung mga kulay blue na nakita nyo dyan, mga tao yon, mga right now, mga accredited sila, pero pipiliin ko pa sila eh. Ayan, sa buong, ano yan, buong Metro Manila and nearby provinces. So, pag pinindot mo ito, lalabas yung service. Ayan. VAT, income, at saka withholding tax. Bookkeeping yan. Pag ito naman kulay green, letter of authority, SDT, BMB, benchmarking, tax mapping, offline candado, LN, letter notice. Ito naman, dilaw, tungkol sa assessment. And of course, yung kulay pula ay tungkol po sa collection na ng buwis. So dito, para tayong mga grab, ha, na immediately, pag may problema yung mga taxpayer, ito po yung apps na kukunin nila, makikita ngayon nila dito, ayan, yung mga available tax specialista na pwede nilang kausapin. Siyempre, babayaran po nila kayo. Ganun po ang mangyayari. So, ano ho sir yung tax specialista? Ayan, tax specialista. Walo ho yan, pero pito lang ho yung sinulat ko. Yung pangwalo ay yung tax bookkeeping specialista. Siguro later on, magbibigay ako ng lecture about tax bookkeeping at saka ano pagkakaiba nito sa financial bookkeeping and managerial bookkeeping. Paliwanag ko lang ito. Yung una is BIR tax mapping. Pag na-i-train kita, may libro ho kasi ko dyan. Okay? Ayan. Bibigyan kita nito. Hindi naman pala bibigyan. Bibilin mo to. Pwede kong pautang sa'yo. Depende. So, dito, sa tax mapping, kasama rito yung libro para sa BIR lifestyle check. At saka yung BIR open cases specialista. So, isang libro, tatlong specialization kagad ang makukuha nyo. BIR tax mapping, BIR open cases, at BIR lifestyle checking. Yan. Pagkatapos kayong bumili ng librong ito, sinabi ko na kanina, ilalagay ko kayo rito sa aking apps. Tax mapping apps na sa Google Play Store. Next, offline candado. Tuturuan ko kayo ng offline candado. Bibili rin kayo ng librong ganito. Okay? May packages tayo para sa OFW, non-CPA, non-lawyers, dun po sa mga bookkeepers na gustong pataasin yung kanilang kita, sa mga accountants na gustong pataasin ng kita nila, sa mga CPAs na gustong pataasin ng kita nila, at sa mga employed accountants, bookkeepers, consultant, financial analyst, financial planner, financial advisor na gustong pataasin ng kita nila, ini-invite ko kayo na maging tax specialista. So sa offline candado na libro, kasama na po dito yung BIR inventory taking at saka BIR benchmarking. So, tatlo uli yung inyong specialista na pwede kayong kumita. And of course, meron tayong pang tax specialista, pang BIR letter of authority. Exclusive lang ho siya kasi medyo profitable po itong ganitong klaseng negosyo. And meron tayong BIR subpoena. Napapansin nyo may mga librong pinaplas dyan. Bibilin po nyo yan para kayong maging membro ng tax specialista. At pagkatapos po, ilalagay ko kayo doon sa tax specialista o tax mapping apps para malaman ho ng tao na kayo po ay nag-o-offer. So, meron po tayong mga special packages. Very special sa akin ng mga OFW. O kayo mga OFW, i-present nyo lang na kayo ay talagang OFW. Turuan ko ho kayo na maging tax specialista at immediately maibenta nyo yung sarili ninyo
sa mas maraming taong nangangailangan. Labanan na po natin ang BIR, graft and corruption. Labanan po natin yung mga harassment, oppression, harm, at saka pananakit nila sa salita, pagtotorture ng utak. Maging tax specialista po kayo. So, marami hong salamat at magkita-kita ho tayo sa mga susunod kong seminars. O sa mga taxpayer, ha, kung meron kayong Bible, dahil unknown yung pupuntahan nyo, yung taxation din po is unknown. Kailangan po ninyo ito. Salamat po.